Good day mga Tuds, it's me Archie and welcome back to our channel Archie Motovlog. And for today's video, magpapakabit tayo papakita ko sa inyo sa video na ito ang kung saan ako nagpapagawa ng link pipe. So, nabili ko yung pipe na to sa halagang 3,500 sa Lazada. So, ilalagay ko sa description yung link. So, simulan na natin.
mahaba pala yun ano. Basta doon sa akin isa. Po. Malaki pa yung muffler mo kaysa sa stock. Yung laki pala ng anong to.
Nauga pa rin. Nauga. What we do here is go back.
Nga. Ayaw. Yun. Hindi naman pala malakas masyado. Malakas. What we do here is go back, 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 back.